Hi guys! Welcome to today's vlog. So nandito na naman tayo sa shop ni Kuya Julio. It's January. Happy New Year guys. So dito na yung kisida ulit. So ngayon tinatanggal ni Kuya Julio yung chin. Ayan, kasi yun yung luma kong chin. So ito na yung kits ko. Finally tapos na sila, kakabit na lang. Tapos nandito yung kotse ni Billy S15. So ito, hindi ko lang kung pwede ko sabihin kung kanino to, pero yan, S15 Spec R kits. So daming kotse ngayon dito. Tapos ito pa yung isang kotse dito na feeling ko wild. Itong Yaris na fully stripped, roll cage, isang bucket seats. Yan, grabing gulong, ganda ng gulong, ganda ng mags niya. SSR, tapos ganda ng goma, grabe. So feeling ko gagawin dito sa kotse na to is pang rally, ganda. So yan, alam nyo na kung kanina yan. Boss Dave, shoutout sa'yo. Yun, yung kotse ko. So update sa kanya, bago yung bumper sa likod, hindi na siya pang US version. Tapos yung bumper sa harap pang Cresta na. Kabit ni Kuya Julio yung kotse ko. Yun, hopefully makita na natin yung final outcome ng kotse, pero wala pa siyang pintura, so baka ganyan muna for the meantime. Yan, ito yung side skirts ko, Yamato type lahat yan, pati yung chin. Yung roofing lang ang hindi. So sa akin lang, parang sa akin na lang yung roofing design ko. So yun, tingnan natin na-mount na to. Ma-mount lang to. Let's see. So ayan, naka-mount na yung bumper. Yung itsura niya. So, ang decision namin, ito, saka to, hindi na a-adjust kasi sakto na siya. So, pipinturahan na lang, mount, pati yung side skirts hindi pa nakakabit eh. So, yun, tingnan natin. So, ayan yung naka-mount na yung side skirts. Uy, shit, grabe ang baba. Ang ganda. Ay. Grabe, ganda. Grabe, hindi ako mapaniwala. Nag-iba talaga yung itsura niya. Lumabas yung pagka-box ng kotse. Medyo kinakabahan ako kasi ang baba niya lalo. Although yung harap, anong clearance ng harap, kuya? 12 cm. 12 cm pa naman. Kaya pa yun siguro. Grabe. So, dahan-dahan lang. Quality. Ang ganda ng pagkagawa. Lahat, dapat. Ito, tigit lang yan. Pati ito, ang ganda ng pagkakuha. Ayan siya, hindi pa siya nakadikit eh. Damn. So ito yung roof wing. Yan. Okay, andito na naman ako sa shop ni Kuya Julio. Day 2. Last time pumunta ako dito para padala yung kits, ay para pakabit yung kits. Tapos ni-knock up namin. Ngayon, naka-primer na siya, nakakabit na. Ito na yung itsura niya.
puti na rin lahat. Ang ganda. Julian, salamat kay Julian na hirid niya ako dito. Yung roof wing nakakabit na din. Pogi. Grabe. Pero meron pa kaming isang problema ngayon. Paano lalabas to dito sa shop? Kasi yung medyo off-road dito sa shop ni Kuya Julio. Ay. Ito S50 ni Billy. Kasi sabi nga kung ito grabe yung clearance niya sa ano, nakapasok dito. So malamang kaya naman siguro nung akin. Grabe, sobrang speechless lang ako. Excited na ako matapos talaga itong mapinturahan yung mga bumpers and everything. Grabe, ang ganda. So, wala akong masabi. Ganda ng roofing. Meron siyang konting ganun. Hindi ko pa nakikita yung kotse ko ngayon. Pantay na pantay siya sa likod. Yun, sige, susubukan ko lang start yung kotse tapos ilabas. One click. One click siya ngayon ah. Makikisama yung kotse ko ngayon ah. So dito kami ngayon ni Julian sa Sorry, walang mask sa kotse. sa spot sa SM Marikina Bridge. Sushoot lang namin yung kotse. Sobrang speechless pa rin ako hanggang ngayon. Yun siya. Okay, so dito tayo sa DMF ngayon. Tatambay lang kami after kila Kuya Julio. Nakita namin si Toots kanina pero hindi kami nakapag-vlog. Shoutout sa'yo Toots. Kita-kits tayo mamaya if ever. So ayun na yung kotse. Sobrang stressfully trip kasi kinakabahan ako bago baka matsambahan sa mga potholes. Sobrang hirap pero worth it. Grabe. So, punta tayo ngayon sa loob ng DMF. Say it with me now. S50 ni Kevin Carlos ng Manila Fitted. Di ko alam kung pwede sabihin kung ano yung makina ilalagay dyan. DM nyo na lang ako kung ano yung makina. Di ko yata pwede sabihin. Ito, owner type Jeep. Ganda ng fitment ng mugs. Grabe. 245, 45, 15 yung makina. 2J? 2J? 2JZ 2JZ or 1J? 2J. Grabe. DX na rally car, naka beams. Oh shit, sarap. 2J. Daming 2J dito. RX-7. Ano kaya makina to? Wag sana 2J, baka 2J na naman. 2J nga. 2J. Damn. Ang ganda ng Panda na A86 ito. UNO spec na T37. Ganda ng dash. Ito 240Z Rocket Bunny
style na kits. If I'm not mistaken, gumawa ng kits na to si Kuya Julio din. Grabe, sobrang ganda ng pagkagawa ng kits dito. Silipin mo yung suspension. Yung suspension niya T3 Tech na toy tuning na suspension from 240Z. Grabe. Wild. 15 2JZ yung nakita natin na sa mga vlogs ko before na S15 ng DMF. 2JZ din yan. Lahat halos ng kotse dito naka 2JZ. Grabe. Wild S15. So kukuha lang ulit ako ng mga film shots, tapos lipat na kami ulit ng location. Pakita ko sa inyo ulit. Ang traffic, tapos umuulan, wala pang aircon yung kotse na to, pero okay lang, pawis ka lang naman, pero yun lang naman. Saka medyo matraffic, rush hour na rin kasi 5 PM na, pero tingnan natin kung kaya pa ng film cam ko yung ilaw ngayon, kasi wala na masyadong araw kasi umuulan. So tingnan natin. Okay, so dito na kami ngayon sa Arcovia. So yan, ayan na yung parap. Sana mag-shoot lang, pero Basta mabilis lang daw. okay. Thank you, Chip. Mabilisan na shoot lang kasi pinayagan kami, pero saglit lang. Ang ganda ng spot na nakita namin. Bagay na bagay sa auto. Tingnan nyo. Damn. So walk around tayo sa kotse. So yun yung kits na bago, Yamato type kits ang tawag. Side skirts, chin. Yan yung Cresta na bumper na bagong kabit. Roof wing. Yung bumper bagong palit din pa, pero local na bumper lang yan. Tinanggal ko na US version. Good. Sobrang solid. Grabe, pero ang dilim. Ay na, umuulan na. So kailangan na namin maghanap ng spot. Ang sabi ng guard? Okay lang. Nice spot Mabait talaga. naman si Kuya eh. So lipat ko lang ulit ng bagong angle. Okay, spot number 2 dito sa Caltex na Arcovia. Umuulan. Yan. Tapos background yung city. Ang ganda. So yun, kunyari lang nagpagas kami, pero hindi talaga kami nagpagas. Pero buti na lang ang babait nila, pinayagan kami mag-shoot lang kahit di kami magpapagas. So ayan, last look. Ay, ang ganda. Bro, thank you sa pagsama ko sa akin today. Anytime. Sobrang salamat. Let me know. I owe you. So yun, dito na tatapos yung vlog namin. Thank you for watching. Don't forget to like and subscribe. And see you sa mga next meet and sa next vlog ko. Thank you guys.